Cristy Fermin hindi hihingi ng tawad kay Dominic Roque at sa mga politiko nito. Hindi ako ang hihingi sa iyo ng patawad. Ni paumanhin, ipagdadamot ko. Sinagot ni Cristy Fermin ang inilabas na pahayag ni Dominic Roque at sinabing hindi siya hihingi ng paumanhin sa latest episode ng kanyang program. Sinabing inihayag ni Cristy na wala siyang binanggit na pangalan o initials nang lumabas ang usap-usapan tungkol sa hiwalayan nila Dominic at Bea Alonzo. Mula nang salatin ko po ang issue ng breakup ni Bea Alonzo at Dominic Roque, ni isang banggit po ng pangalan nitong si Mayor Bullet Jalosios ay hindi ko binitawan kahit po initials, kahit po. Clue tungkol sa kanya, wala kayo nalaman mula sa akin. Sabi ni Cristy, ipinagtataka niya kung bakit nagpaunlak din ng panayam si Dapitan City Mayor Bullet Jalosios at Congressman Bong Suntay tungkol sa issue. Ni isang banggit po ng pangalan nitong si Mayor Bullet Jalosios ay hindi ko binitiwan. Kahit po initials, kahit po clue tungkol sa kanya, wala po kayong nalaman mula sa akin. Napakalinaw po, wala po kaming sinabi na benefactor ni Dominic Roque itong si Ginoong Bong Suntay. Dagdag pa ni Cristy, sinabi ni Cristy na hindi siya hihingi ng paumanhin o patawad sa bagay na hindi niya sinabi. Hindi ako ang hihingi sa iyo ng patawad, ni paumanhin, ipagdadamot dahil kahit minsan hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang kondo unit na pagmamayari ng isang baklang politiko. Hindi ako ang hihingi sa iyo ng patawad, ni paumanhin, ipagdadamot ko. Dahil kahit minsan, hindi ko sinabi na si Dominic Roque ay nakatira sa isang condo unit na pag-aari ng isang baklang politiko. Wala akong binanggit na ganon. Giit niya, naglabas ng pahayag si Dominic Roque para linawin ang mga isyong. Ipinupukol laban sa kanya kabilang ang tungkol sa kondo na kinumpirma niyang pag-aari ng isang politiko sa inilabas na pahayag sa pamamagitan ng abogado ng aktor na Fernandez Singson Law Offices. Kinondena nito ang mga inilabas na issue ng entertainment blogger na si Cristy Fermin na tinawag na malicious and defamatory. Inilabas umano ang mga issue under the guise of entertainment news without any effort from her to confirm the same from Imar Dominic Roque. Nilinaw ni Dominic ang ilang issue, kabilang condo unit na kanyang inuupahan, at pag-aari ni Dapitan City Mayor Bullet Jalosios, pinabulaanan ng aktor na benefactor niya ang alkalde. Nilinaw din ni Dominic ang pagkaladkad sa issue kay Congressman Bong Suntay na suspected benefactors umano. Sinabi naman ni Suntay, may-ari ng isang gasoline company na nadamay din sa issue, na nakikipag-usap na siya sa kanyang abogado. Bullet also wants to file a case. Ako, I'm talking to MWA lawyers also on what we could do. We're just gathering whatever we could find pa, so hindi ko pa mapangalanan exactly kung against who. Syempre, we want to file the strongest case.